natin yung mga tanim na tumba. Ang lakas ng hangin kagabi. My God. Oh my God. Alala ko. Natumba na yung mga natin, yung mga mahahabang tanim. Let's go, guys. Natin. Ay, salamat. Wala nang hangin. Ala, natumba. Ayun. Naku. Oh my God, natumba. Labay pa. Tumba! Natumba ang mga halaman. Natumba. Oo. Oo. Buti di nabali. Ano ba yan? Angka!
mahiwagang inumin dito. Para hindi ito makuha ng masamang loob, ininom ng Chang'a ang mahiwagang inumin. Inumin sa pagkawala ng asawa at nang ikaw niya ang pangalan nito lumabas at imahin ni Chang'a sa buwan. Bilang pag-alala sa asawa, lagi nag-aalay ng pagkain sa buwan si Huli. At dahil itinuturing na rin ng marami na diyosa ng buwan si Chang'a, marami na rin ang sumunod sa tradisyon ng pag-aalay sa buwan. At isa na nga rito, ang pag-aalay ng mundo. Nako! Nagkukwento ba yung ating diba? Isa naman po yan sa maraming kwento tungkol po sa pinagmulan ng Mooncake Festival. At nalaman po natin ang kwento sa likod dito. Ngayon naman, aalamin natin paano nga ba ginagawa naman ang mooncake. Mga kasama natin si Jeric Chua. Ito na, ang owner po ng magawa ni Jeric. Good morning. Hi, good morning. Welcome. Yes, Jeric, ano ba yung proseso ng paggawa na? Ito lang ang paggawa niya. Kailangan meron kang harina, meron kang oil, meron kang silog. No? After ito, meron tayo para ilalim sa makina natin. Okay. No? Ito naman yung style na kinakamay namin yung pagbalot ng balat sa anong kalaman. Bakit mo yung nagpapalot tayo sa ating tama? Tama yung panglat, pare-pare. Ito lang straight board. Correct. No? Meron tayong may pandan, may broccoli. Dito ka naman meron yung mga sweet at syempre, meron tayong mangga, may durian. At ilagay lang namin tayo yung cake para sa mga relatives na hindi pwede Wow! Taray! So meron tayong sugar-free na mooncake para sa Okay. kanila. So, nalagay na. Ano pong ginagawa nila ngayon dito? So ito ginagawa lang, sabi ko kanina, di ba, ginamit na namin makina yung Oo. balat, saka yung palaman.